Hello, hello, hello! Good morning once again sa inyo lahat mga Momshi. This is Momshi G once again. And welcome back to my channel. And for today's vlog, meron naman ako isang bibisitahing napakagandang falls and the very famous falls dito sa Ilagan. Dito sa Iligan, Misamis Oriental. Walang iba kundi ang Maria Cristina Falls, the very famous one. Titingnan natin kung gaano kaganda si Maria Cristina. So, samahan ninyo ako, guys. Let's go! So, Ate Mariam, sorry, may landslide po na. May landslide, so bawal daw po kami ngayon pumasok at hindi kami makakabisita sa Maria Cristina Falls. Kung walang landslide, pwede tayong ipapasok nila kasi mag-vlog naman tayo. Kaso lang, Delikado rin. Yung mga dadaanan namin papunta sa Maria Cristina Falls ay delikado raw, so mahirap din. so sa ibang falls na lang tayo. Tari ng falls, pa-fall din. Tara na. Maria Cristina, babalikan ka namin. Magkikita tayo ulit. Grabe, nandito yung anak ni Maria Cristina Falls. Si Maria at ni Cristina. Si Maria at Cristina. Kasi nga twin yun, di ba? Magkapatid yon for sure. So, nandito yung kanilang pamangkin. Si Marie Chris. Si Marie Chris. Taray. Galing dito kay Maria Cristina. Ayun, sayang. So, dahil walang ganap at nandito na rin naman tayo sa Iligan City, hanap tayo ng ibang destinasyon. So, for that, let's go! At ngayon po, papunta na kami sa Tinago Falls. So, sana makita namin siya kasi Pero pwede man ang pasuklan ng Tinago ko yan. Pwede tayo maligo? At pinaganda na kasi ngayon Tinago. Abangan natin sa Tinago Falls. Let's go! Matapos ang napakalayong biyahe namin, sakay ng habal-habal, mula sa Maria Cristina Falls, going here sa Tinago Falls, merong 6 kilometers. So ngayon, nandito na tayo sa Iligan City, Tinago Falls. Mukhang dito pa lang sa Larawan, mapapawaw na naman ako. So, para malaman natin yan, puntahan na natin siya sa loob. Let's go mga momshies! Bakit? Magpipiknik na siya. Yes, yung pater. Natikman ko yan sa natin sa CDO. Dagdagan mo yung isa. Oo, yung may isaw-sawan. 1.5 sir, baka gusto nyo. May dollar cheese. Okay, simula dito sa entrance. Meron dyan. Siyempre, Life jacket ani sir. meron tayong registration. Ayan. At syempre, hindi mawawala ang entrance fee. Magkano pang ating entrance per head? 60 per head. 60 per head. Ang kanilang cottage naman, 100. 100. Okay. Titignan natin. Excited na ako. Excited na ako kasi ang sabi nila, meron daw itong 355 na steps pababa. So, meron din siya. Automatic. Ang pag-akyat ang magiging pinaka-challenging sa halika, titignan na natin kung gaano kaganda ang itinatagong Tinago Falls. Yan, dito sa Iligan, Misamis Oriental. Ayan, bubungad. Dito pa lang sa entrance, bubungad na yung, ayan naririnig nyo ba? Yung tunog ng agos ng Tinago Falls.
Excited na ako makita ka. Kung saan ka man nakatago, makikita rin tayo. Kahit ang pabalik ninyo, Yun yung nanay mahirap. medyo kapos. Ah. Kapos sa inyo. Tapos ano lang kayo, mag-rest lang kayo doon. Tayo kayo, maligo mo dito, mag-rest po mo sa mga 5 minutes. Before mag Oo, swim. before kayo mag-swim. Natay bamboo wrap, nga ka na makaatog mo dito sa falls. Oo, sa falls. Makatawid. Wala na sila sweldo din. So kamo lang ang Bahala. Okay. kayo na lang bahala sa kanila. Okay. Tapos, magbigay ako ng tour guide. Maski isa lang. Kaya ang tour guide, bawal sila magsakay sa bamboo raft. Ah. Dili mo ma-enjoy o magsimog tanaw sa iyong mga gamit. Gamit. Okay. Siya ang Assist. magbantay. O. Tayon, kuan na lang po, kamo na lang Bahala din. bahala sa ilahan. Okay po. Kaya wala po na sila swilo din eh. Okay, Okay po. po. So ako ihatan niyo nga guide kinsa. Isa nga lang mo ga? Si Lisel. Si Ate Lisa Lizel. ang aming tour guide. Atin yung mga ID. Kaya mo kami? Kaya mo kami Mabuhat mo buhatin, kami, paakyat? Oo daw. Picture mo, siya lang gihapon ang magkuha sa picture. Sige. No, sir. Ang layo ng distance. So mula po dito sa taas ng Tinago Falls, makakasama namin si Ate Lizel and si Kuya Kim. Ayan, so ito na nga. Sisimula na yung baitang pababa. So a total of 355 steps. Buti ganito, hindi siya yung rough, yung mga bato-bato. Bago lang kasi ito. Bago lang to. 2019. Tapos ang entrance ay 6. Ano, hindi, mas... Ay ngayon, 60 ngayon with life jacket. Mas mura dati. Hindi, pero okay lang din kasi Maganda na yun. yung baitang naayos at napapaganda. At saka may safety ka agad. So, alika na. Simulan na natin ang pagbababa. Good luck mamaya sa pag-akyat. Taray, Chinese New Year pala dito. No? Kaya ayan. Okay, kung hindi kaya ha, magpahinga. Ha? Wow! Ikaw to may bakal. Ako nga okay pa. Okay ate, bigyan mo ako ng kwento dito sa Tinago Falls. Paano siya nakita or paano siya nalaman? Ba't mo ko tinatawanan? Si Ate Lisa lang aking makakasama. Okay. Paano na-discover tong Tinago Falls? May idea ka ba? Ha? Wala ka ring idea. Ang saya-saya nito. Mukhang magiging maganda itong kwentuhan namin ni Ate Lisel. Ayan. Mga ilang minuto ang magiging lakaran. 10 minutes. Mga 10 minutes pababa. Okay. Ang problema is yung magiging paakit. Pero maganda siya kasi yung baitang pahingahan kung sakali. Yan. Kaya sa lahat ng mga taga Mindanao out there na hindi pa nakakapasyal dito sa falls na to ng Tinago, naku, pumunta na po kayo rito. O naririnig niyo po ba yung agos ng tubig? Oh, ha? Ang bongga. Ayun na siya. Ayun na siya. Ayun na ha? Oh. Wow! Excited ako makita ka! Dali, let's go! Yan. Si Ate Lizel, gaano ka nakatagal na nagtutour guide o yung nag-work dito? 2 years na din. May asawa ka na? May asawa ka na. May anak ka na rin? Dalawang anak. So, halos ito na yung kinabubuhay mo. Kamusta kayo nung pandemic? Nag? Anong gunan? Sorry. Sige, okay lang. Naggugunaan na naglalabada ka. Okay. So tapos, syempre pandemic, wala masyado mga turista, walang dumadalaw. Kamusta to, sarado? Oh, okay. Pag hindi nag-open. So, andito tayo sa first stop
Saka, oy. Ba't ang tagal nyo? Ha? Saan kayo Ito yung nagpunta? viewing deck daw, so hindi siya makita dito. Makita siya pero yung... Maririnig, hindi, tsaka maririnig mo talaga yung lakas ng ano, yung lakas ng agos ng falls ng Tinago. So, wala pa tayo sa kalahati for sure. Of course. Kaya babawain pa natin sila. Ay, may mga turista din. Kamusta po yung pag-akyat? Kinakabahan ako. Yung mga ganyang katawan na hiningal na, so paano pa kami ni Gwen mamaya? Good luck. Pagdating natin dito, ganito na rin yung katawan natin. Kanina mataba yan sila pababa eh. Parang gusto ko to, pang burn ng calories and fats. So, halika Mauna na. kayo nga. Dire-diretso na natin. So, lalangoy daw kami mamaya sa ilalim, kaya meron kaming ano, anong tawag natin dito? Hindi, itong ano, Ay, waterproof ba? o yung waterproof bag. Ha? Good luck. Natakot ako doon sa good luck ni Kuya. Para may pagbabanta. Anyway, let's see. Para mas mapatatag natin yung ating cardio. Okay, narito naman na tayo ngayon sa next view deck o next pit stop ng ating Tinago Falls. Ay, ayan na siya, oh. Oh. Oh, lakas ng current ng ano niya. Gano'n siya kataas? 240 feet. 240 feet. 240 feet. Wow. Mataas din, ha? Tapos, ay, ayan, oh, nagkaroon sila ng landslide. Kailan yan? Nito lang nakaraan? Itong linggo lang? Bago-bago lang? Oh my God, ayun, oh. Wala naman pong na, ano, Well, yung hagdanan sa kabilang side, ang natamaan. Madadaanan ba natin siya? Hindi naman. Okay, so, halika na. Baba na tayo ulit, guys. So, ayan po si Gwen, kasama ang kanyang partner. Kaya pa! Sanay ka. Ayan, oh, makikita mo na rito yung kulay ng apakalinis. Oh my God! Wow! Ayan na siya, oh. Ang linis, ang ganda niya. Wow! Alam mo, meron talaga mga bagay na itinatago, pero napakaganda. Ayun, oh. Wow. Nakita niyo yung kulay, o di ba? Napakalinis. Tapos dito, eto swimming pool area to, Ate Lisel. Ay, ginagawa pa. Okay. Wow. Ayun, oh, ang bongga. May experience namin yung sasakay sa balsa. Ay! Hindi ka excited na ako. Gusto ko yan. Mismo sa gitna. Oh my God! Gusto ko yan. Diyan sa balsa. Wow! Ayun oh. Hi po. Oh! Wow! Ang ganda! Wow! Oh, ang ganda 'di ba? Ang ganda talaga ng ano. Ang ganda talaga ni Mother Earth. Ang ganda ng kalikasan natin. Oh. Ewan ko talaga, oh, paganda ng paganda yung mga falls na napupuntahan ko, guys. Sa totoo lang. Oh, yun oh. Diba? Tapos dito tumatalsik yung ano, yung ibang part ng particles ng water. Alika. Kasama namin si Ate Lisel. Asan yung partner ko? Wow, parang hingal na hingal ka na. Talaga? Okay lang. Pero yung Asa ba yung life jacket mo? ewan ko. Dito ka na pala mama sa Richard. Ayan o, tignan nyo, tignan nyo. O diba, ang ganda. Masarap niyang titigan na naman. My God, namamangha na naman ako sa ganda ng ating kalikasan.
Parang hindi ko mapigilan talaga, no? I love it. Hi, good morning po. Yeah, mula sa binayad naming entrance sa 60 pesos and 104 cottage, kasama na dyan yung aming life vest at itong umbrella. O, di ba? Sulit. Very affordable. Lalo na kung marami kayo. Siyempre, mas makakalesen kayo. Ma'am Mariam! Shout out kay Ma'am Mariam. Thank you so much sa ibinigay mong pagkakataon na ito na masaksiyan namin itong mga itinatagong ganda ng ating kalikasan dito sa Iligan, ang Tinago Falls. Ayan, oh. Di ba? Saka napakalinis. Kitang-kita niyo yung kulay, di ba? Napakaganda. Grabe. Hello, Mother Earth! Grabe, ang ganda. Ang ganda talaga. Hi guys, this is Monty G and welcome to Tinago Falls! Ang ganda, no? Hindi ko pa napupuntahan ng Pagsanhan Falls, pero feeling ko meron silang resemblance, may pagkakahawig kasi gawa ng meron din silang balsa ron, di ba? Na pwedeng pumunta makalapit mula dun sa pinaka falls. Ang ganda. Ang ganda-ganda. Thank you, Lord. Sa napakagandang mundong ito. Grabe. Nakaka-amaze. So, this is it, mga mamshis. Pupunta na kami sa Doon. malapit sa kanya. Gamit itong balsa. Yee! Sandali! I know! Oh, pagbalik, pwede ka tumalon dyan. Aray, sumabit ako. Kailangan nakahawak kami sa ano? Kailangan nakaupo lang. So, upo-upuan lang tayo. Yan. So, papalapit na ako sa'yo. Ay, siya ang aming taga-hatak, taga-hila. Yan. So, here we go. Ayan na. Lakas yung tubig. Parang ang Ayan, si Kuya, Baka matamaan natin sila. siyempre, aalis yan. Kaya may naglalangoy, safety naman kasi nakalife jacket. Yan. Ayan. Ang baga, Gaganda ng mga visitors. Hi, girls! Shower out! Ayun na siya! Ayan na po, ma'am. Palapit na ako ng palapit sa kanya. Ayan na! Wow! Woo! Ganda! Ayan na siya! Oh my God! Oy! Ayun na! Okay, video, hila. Yan, hila. Hilain mo. Hilain mo. Come on, hila. Ayan, sige. Ayan! Nasa sunod tayo. Yan, dyan sa rainbow here. Ano, may
Batman. May mga kasama tayo na stranded. Hi girls! Mga taga-saan kayo? Harap naman kayo doon. Ay naman sa vlog, yan. Hi! Mga girls. Dito rin kayo sa ano? Nasa taas lang. Grabe ang ganda ng lugar nyo. Sa amin ang mga matataas lang, puro building. Sa Manila. Pamangkin ng ano ko, si Jin. Si Jin, Bulag. Ah, Pamangkin ng Ma'am, ano ito ka ng buwan? Bisaya lang, kay Bisaya man ko Tagalogait naman ko. Titania! Titania ako, Buwangan. Britanya? Ah, Titania. Ako, Buwangan. okay. Taga-asa rin mo? Yeah, kay Ay! So, ito na nga guys. Papunta naman ako sa part kung saan what do you call this? Pupunta tayo doon sa taas. Lalakarin natin ito. Ay! Madulas. So, doble ingat. Oh, diretso dyan. Yan. Diretso dyan. Yan, diretso dyan. Dito ka na, no? Papunta doon. So, eto na nga guys. Mula dito sa uupuan ko o kinalalagyan ko ngayon, tatalon ako doon sa baba. So, again, it's now or never. So, gusto ko siyang ma-experience talaga. Gusto ko siyang magawa. Kasi ayoko siyang pagsisihan na hindi ko nagawang tumalon. Kasi siguro nakatalon na. So, aabangan ako ni Kuya sa baba. So, let's go. Three, go! I made it! Oh my God! Oh my God! Thank you, Lord! Ang ganda! Thank you so much, Tinagong Falls! Oh, thank you, Mother Earth! Thank you, nature! Ang ganda! Thank you, Lord! Sa ilalim. Pwede sa ilalim. Doon o, sa mababaw. Oh, medyo ano kasi dito. Blurred. Grabe, sarap! So, ito malalim talaga to. Malalim na pa rin sobra. Sa height ko malalim.
mo no, kaya wala yung magsakay no. Wala. Pwede rin kayo sir. Oo. Start. Start. Aray, parang ipis. Sakit ang bra. Oh my God, meron sila exhibition. Muna natin exhibition nila. Galing! One more! Malagay sa'yo. Hindi ko lang talaga yung pinagay. Okay, kaya naman ako isang masaya na naman pong paggagala at pagdidiscover sa ganda ng Pilipinas. Kasama ng inyong lingkod, Ma'am G. Ayan, guys, mula dito sa aking kinalalagyan, magkaibang bayan na pala itong pwesto na aking napuntahan kaagad. Sa loob lang ng isang minuto dahil itong tulay na nandito sa ibabaw, ayan, ang naghahatid sa dalawang bayan. Mula dun sa kanan ay ang Iligan at ito naman ay ang bayan ng Linamon, Lanao del Norte. At mula dun sa taas ako nakakaloka. Diyan banda nakapwesto na yung lugar ng Marawi. Tama? Yung tubig Yung galing. tubig na galing sa Lanao din. Bongga nito. O, kaya naman sa inyo lahat dyan, ma'am she's out there, sa mga ka-espiritik, sa mga kamarites. Nako, gumala na tayo ng gumala, sulitin natin, diskubrihin natin ang ganda ng Pilipinas. Kasama na inyong mga kaibigan at kapamilya muli. Ito po si Ma'am G. God bless everyone. Bye! It's DJ.